Alcalde sa kusina. Kaibahan ang sa indong paborito, uunpa ka ito. Bert de los Martires. Alcalde sa kusina. The best sound trip, urulay food trip. Chika, Toramax. Asin iba pa. Alcalde sa kusina. Kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Martires sa Alcalde sa kusina. Igdilan yan sa 97.5 Bangon OKFM. Send a little girl for me to thrill. A girl who wants my kisses and my arms. A girl with all the charms of you. Venus, make her fair. A lovely girl with sunlight in her hair. And take the brightest stars up in the skies and place them in her eyes for me. That I always will be true. I'll give her all the love I have to give, as long as we both shall live. Venus, goddess of love that you are, surely the things I ask can't be too great a task. I promise that I always will be true. I'll give her all the love I have to give, as long as we both shall live. Baby, oh Venus, make my wish come true. Frankie Avalon sa tayang Venus, pabunga na bilang sa Alkalde sa Kusina. Ako po si Bert de los Martires. Pabutan ko daw nin Happy Fiesta mga taga dyan sa Marupit, Kamaligan, ngayon pong Abril 30. Ay, yan ang barangay na parati kong paratimi, mga amigo ko na pinag-fiestahan. Kay tunday pa nga ni nagkakaway din dyan. Grabe dyan ang traffic, Kaya lang palibasag, huwag kitang unya ng pandemya, mayo unya ng mga pakipamiesta. Igwaning fiesta, dahil mapigpupundo po ang fiesta, celebration. Dahil ang pinagpupundo, panagos yan, mayo lang kang inapo na pakipamiesta. Ito bagang halik ka sa ibang lugar, madumang ka, makikifiesta. Ang pwede lang, itong sa laog lang ka narungkan, pamilya, sinda-sinda lang. Bagaman ka tayo sarong, okay lang yan. Pero ito ngayang may maarabot ngayang auto, hali nga sa Naga, madyaran nga sa Marupit, ay di na muna kayan ta masupog. Mantang nagpasiring ka mo dyan, mahiriling ang mga tao dyan, ano naman nga niyo. Sabi na, binabawal nga magparadayo-dayo sa fiesta, tasinda, kanya-kanya na lang muna ang luto sa pamilya. Kung natatandaan ko ka mga pinagpifiestan mi dyan, pamilyang kuyan, kaya Noel na Valerio. Uy, happy fiesta na lang sa inyo dyan. Sa Valerio family, sa mga inut man na panong, sa pamilya Dasian, pamilya Paulo, pamilyang Concepcion, asin pamilyang Abilinde, yan, ang mga pinagpipiestan ta dyan kadto sa Marupit. Kaya, happy fiesta na lang sa inyo dyan. Nakakamiss ang mga masisiram na luwag, yan mga menu sa fiestahan. Uldo kadaklan kayan karne. Mga inasal, lalong-lalo ng inasal na tilapia, inasal na kung ano pang sira. Pagkatapos may gulay na natong, iwa pa ni Bicol Express. Uy, managumon. Ang mga pandulsi sa fiesta,
Ang natatandaan kong parating pandulsi sa fiesta, yan bagang tangkwa. Kang medyo nagmurumoderno naman ang buhay, bako nang gaing tangkwa, kundi kuya na leche flan, o bagaman ini mga macaroni, o kaya ice cream, yan mga sa fiestahan. Sa agaman, fiesta man sa Milaor, sirman dyan sa Lagunoy, kaya happy fiesta na lang sa Indo, o mayining darayuhan, ang fiesta sa pamilya na lang muna, igwaning pandemya. Kaya kung dati 10 ang sa indong menu o kaya ang klase kan luto, mga tulo na lang, sarong adobo, sarong latong, sarong inasal na tilapia, ang pandulsi, bouquet, bukayo. Yan tangon niya, naglilikay kita. Hoy, nagantabi sa tuya, pagkarayo-rayo kaning nagantabi sa tuya dyan sa Piyudoran Albay. Malinaw po kamo digdi sa Piyudoran Albay. Ang mga tao po digdi, kadaklan ang pigkakakandigdi rayado. Tayan ang madaling garo dakop digdi, kadakol po digding rayado na parating, an masiram po sa sirang rayado, ang rayado kaya garo tugang yang kangkuyan, tugang na mato akan turingan. Actually, turingan man lang yan. Kaya lang medyo may raya lang. Kaya inapon na rayado. Kaya masira mo po digdang ginutaan kaya na igwan ng mga gulay-gulay kung ano na lang. Saka pag pinupusian mo ng sili, lalong masiramon ang rayado pag may puro pating guta. Saka ang maluto mo itong malumok na masiramon. Iyan si Ringo Starr sa sayang You're 16. Garong nagigurumduman ko si Hil de la Cruz. Kung nagantabi si Hil, natatandaan mo yung kantang yan, kang kita mga soltero pa. Ang kapartner takato itong si Kikoy na Sarmiento. Amigo miya ni Hil de la Cruz. Ito nag-iiris tambay pa kami sa tinampo na mayo ka ito ni mga drugs. Mayo ni mga irinuman o sigarilyong iyan. Ang pirmimilang kaput gitara, tapagyaon kami sa tinampo, pagbanggi, sige lang ang karanta, sige ang gitara. Yan ang magayon na kultura kayo kan mga istambayhay. Makan mga drugs na yan, mga birbisyong yan, bawal yan. Yung kantang You're 16,
pigpaparkantami yan ni Hill de la Cruz sa ni itong ni Kikoy na Sarmiento. Pero ito pong barkada mi itong Kikoy Sarmiento ay mamundo ang nangyari kay ito. Matapos ko ito, nag-eskwela ito sa Arellano University Foundation sa kuya Malabon, itong garo eskwelan po yan ng mga agricultural engineering. Pinagbisita ko to, pinasyaran ko kay itong mga 80s na siguro ay. Pinasyaran ko duman sa boarding house niya. Nagkailingan kami, na masyarman kami sa, ang sikat katong nightclub sa Ermita, itong bodega. Pinasyar niya ako sa bodega. Nagyabir-bir man kami, lakaw-lakaw kami sa Luneta. Pagkatapos, suwaya na kami, ako nagpuli na sa Pasay, siya man pa rin na sa Araneta University Foundation. Bakong Arellano, kundi Araneta palan. Ngunyan, after 1 month, nabiritaan ko gadan, ta binadil ning huldaper sa laog po ning jeepney, kay ba ng girlfriend niya, ay tinutukan, tanaguldap, nakubanan garo, ay pinaputukan, ay iyan si Kikoy Sarmiento, yung barkada Minihil, na nagkakaranta kami kang You're 16 ni Ringo Starr. Kaya kan madangog ko ang kantang yan, narumduman ko ay. Well, naintriga ako kaning sarong nag-text digdi. Di ko maramang kung ano ang gibong ko kani. Don't you know ngaya, I am your admirer. You are invited to dine with me. Ning kuyanda ay masiram para luto pa lang siya ning ining ginisang mariguso na igwaning karning manok saka may sugok. Plus igwa pa kita ning ice cream na dessert. Just call me ngaya Beautiful Eyes Senior Citizen. Okay man ay. May taga nga pa na akong senior citizen pero ang alias nila Beautiful Eyes and sana da magkabistuan kaming dua. Ano daw kung magkabistuan kami kaning dua? Anong gigibon ta? Anong pag-ulayan ta tungkol sa love life? Ako gusto kong pinag-ulayan pagkaulay ko babae, gusto ko love life, mga about love affair. Saka kung pwede mag-fill up pa kita ni mga inaapod na ito bagang librong pipipirman, ma-fill up ka duman, mga slam book. Okay ka? Kayan, ha? Senior Citizen, Beautiful Eyes, nag-iimbitar sa indong lingkod na samaang kulay siya magkakan. Ayop, sa sarong kondisyon, ang pag-ulayan ta bako ng love life, ang pag-ulayan ta tungkol sa gira, gira mondial numero 2, sagud kang panahon ng Kastila. Yan ang pag-ulayan ta. Sa kasi kung ano sa mga gulayon kang panahon. Pero kung love life, karo alanganin na. Alanganin mag-urulay ang lulo sa kalulan na ano man mga likes mo, ano mga dislikes mo. Ano ang gusto mo sa sarong lalaki, kuyan, Beautiful Eyes? Ano masabi mo sa mga nangyari ngunyan na ang mga life? Pero alanganin kita mag-ulay kay nay. Pero dapat pag-urulayan tango niyan mga bulong sarayuma. Anyway, thank you very much sa Beautiful Eyes Senior Citizen kang Surabaya Subdivision. Let me hold you in my arms. Let me thrill to all your charm. Hold me tight. Tonight, my love, tonight. Love me so. Never let me go. Hold me right. Tonight, my love, tonight. Forever, I will love you forever. Oh, well, the mandolins are playing, the moon above is saying, it's love, I know it's love. Kiss me warm. Make me feel like I've been warm. Hold me tight. Tonight, my love, tonight. Forever, I will love you forever.
the mandolins are playing, the moon above is saying, it's love, I know it's love. Kiss me, kiss me, kiss me warm, make me feel like I've been born. Hold me, hold me, hold me tight, tonight, tonight, my love, tonight. I don't want to talk about World War II. I don't want to talk about Castilla. I want to talk about your life and my life. Grabe niyo si Kuya si senior citizen, Beautiful Eyes, na talagang gusto da akong makaulay about love life ang pag-urlayan ni, about Islam book, about kung ano. Ano daw kung dumanang ko talaga ni Hay. Grabe si senior citizen, Beautiful Eyes, na nagantabay sa kuya. There's a summer place where it may rain or storm, yet I'm safe and warm, for within that summer place your arms reach out to me, and my heart is free from all care, for it knows there are no gloomy skies when seen through the eyes of those who are blessed with love, and the sweet secret of a summer place is that it's anywhere when two people share all their hopes, all their dreams, all their love. And the sweet secret of a summer place is that it's anywhere when two people share all their hopes, all their dreams, all their love. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramada Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag Master Square Shop online na!
I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Kung ang hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Red Elgon Tire Trading. Red Elgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Red Elgon Tire Trading. Riddlegon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Sa tuyang oras ngunyan, 5 minutes makagyang alas 11, ang oras sa tuyang kang Cabral, Bicolandia Supermart, DMSQ, sirmang kang original na Master Square, sirmang kang Cibros, asimang kang CBS Quick Save, CBS Express, ang Estabilo Lending Corporation, yan. Palagos kita sa Alcalde sa Kusina, ngunyan po aldaw kita ni Biyernes, Fets 30 kan Abril. Mapabot man kita ning happy birthday sa mga may birthday ngunyan. Dahil ko nabutbut sa kuyang Facebook. Sa Facebook baga, nakakagyan mga ka-FB friends mo na may birthday ngunyan. Nakakagduman na today is birthday of your friend. Wish him ngaya or her happy birthday. Yung baga matibay man ang Facebook. Aram pagka-discover ka na Facebook ay si Zuckerberg, bako ng milyonaryo, bilyonaryo na. Sa kasuyaan niya sa kwarta, ini pong si Zuckerberg, may sinabi ini, ako di sobrado ng maring kwarta niya. Then yan, actually, garo siya nagdudunit na lang po siya sa mga kawang gawa. $1 billion na, day mo maubos. Dahil nagpaparabot sa yung kwarta, mantang kadakol ang nagagamit po kang Facebook, nagdadagdag ang kwarta ni Zuckerberg. Sa sobra ko nang yung kwarta, demo nang yung kumapasulot nin magayo na bado, pirmi na lang naka-t-shirt. Tanganing, sa psychologically, sabi ni Zuckerberg, while na nagsusulot siya ng ordinaryo ng mga outfits o bado, garo po daan na neutralize ang pagiging niyang mayamanon. Na yung bagang pagsubra ng kwarta mo, ang hiro mo, gabos di makina na. Ta siyempre, sa laugan sa imong harong, pwedeng 10 ang katabang niya sa harong. Ultimo siguro niya kung makuha ning inom mo na tubig, duwaan mapaasan kang baso. Igwan ning mapahid sa imo kung ano-ano, takaya mo ng sweldoan. Pagkatapos, kadako nag-offer sa imo mga fashion designer kung anong maganabado, ay sa kasuyaan niya,
Tamay medyo rebelde na po ang isip niya, tasubra ng kwarta. Ay, hindi nga. Bakali na lang niya ko dyan, ordinaryong t-shirt, permi na lang siya nakasulot ng t-shirt. Ay, kung ako man nga ni kani, pag nagsubra ng kwarta ko, pag suya-suya na ko, tagrabe ng kwarta ko, siyempre, makawang gawa ka. Di naman kumasulot ni mga magagayo na bado, magpapara kuyang kapakayan. Ay kuno nindo si bado ko kang 1980 pa, si mga nakasararay dyan sa baul. Lay bali, bara ba nang kang kinuyo kung isusurulot, ralabot. Ano nga yan? Una ko baga bilyonaryo yan si Bert nga, yung nga ko di nasusuya na, kaya ralabot lang yung mga bado. Pero ba kuman si Kalson ang ralabot, si bado sa naman. Ara mo, kada kailan man sa tuya, igwaning maray na kaisipan, na Diyos ko nga kung ako nga papatamaon mo nga sa luto o kung anong sugal o patayaan na sobrang kwarta, mananao naman nga ako sa mga pobre. Yan, yung mga maray na kaisipan. Si amigo ko nga ni Jogol Velasco, garo nagtabang kay Kapitan Inso Narvaez kan Santa Cruz. Nahiling ko sa Facebook. Garo nagkaygo sinda kaso bago garo o kasudma ning inapod na community quarantine. Ta hiniling ko baga to may nagpapasalamat kay Jogol. Oy, amigong Jogol, nagpa-quarantine ka pala na, hindi mo man lang kuya napunta ako, kuya man. Ang panira ko nga ni Kansarong Aldaw, di ka matubod, nagbalik ako sa Sangkaka. Nagtataram ako sa radyo, namimisinterpret mo, Brad. Siguro ngayon mayamano niyan ta nagtataram sa radyo. Di ka matubod. Kansarong Aldaw Sangkaka, kasun maalana. At yan masiramon. Guta ang panira ko at yan may asukar. mga panira miyang kang kami mga aki pa, no? Ay, mga masisiram na panira. Deep within my heart lies a melody, a song of old San Antone, where in dreams I live with a memory beneath the stars all alone. Well, it was there I found beside the Alamo enchantment strange as the blue up above. All that moonlit past that only he would know still hears my broken song of love. Moon in all your splendor, known only to my heart, call back my rose, rose of San Antone. Lips so sweet and tender, like petals falling apart. Speak once again of my love, my own. Broken song, empty words I know still live in my heart all alone. For that moonlit passed by the Alamo and rose my rose of San Antone. Broken song, empty words I know still live in my heart all alone. For that moonlit passed by the Alamo and rose my rose of San Antone, and rose my rose of San Antone, and rose my rose of San Antone. Si Patsy Cline sa sayang Rose of San Antonio Rose. Ining si Patsy Cline sa kasikatan niya nakasabat iniyo ning tragic plane crash duma sa parting Tennessee o sa Amerika na nagbagsak ang eroplanong pinaglunadan niya. Garo sadit lang na eroplano sa kabukiran na palibasa ini po si Kato na kan panahon garo itong kinabagsakan niya kinaganan ning monumento na this site nga where nga arong nga kani nagbagsak ang eroplano ni ani Patsy Cline na day na nahiling ang sa nga bangkay. Yan ang istorya kaniyong sarong maray na parakantang Amerikana
si Patsy Cline. Siya baga nagpasikat kay itong Crazy. Yan. Oras na ngunyan, 12, makagyang alas 11. Pasalamatan ko daw si Virgie na Medrano, dyan sa Medrano Kitchenette, kan nagduman ako kasbago, nagtutukaw-tukaw ako, pigiling ko nagtakad ning sabaw ning baka. Ano niya ko yan? Maghigop kang ining sabaw niya kang baka. Di naghigop man ko. Kaya kumusta na lang dyan Maki, kaya Erlinda, kaya June. Digdi mas sa Kitchenette mas sa Macmariano Village, ang sa kuyang amigo na aram mo niya ako kung ano tayong tutukaw-tukaw ako digdi sa kitchenette mo. Kuminsan kaya niya ako, pag kita nag-urulay, ang urulay ta sa bukid. Yung ngayon ang gusto kong Ebert, sabi ni Raul. Raul Villamor. Masira mo pati Raul si Kuen mo si Pansit mo, si Bihon mo kasbago. Kasbago kaya igo ko ning appointment. Pagkatapos ko mag-news ning alas 7:30, igo ko ning appointment. Magugutom ako. Ay niya ako maduman. Ako sa kaulay, kugutom ako ay. Maripan niya ako mag-breakfast ako digdi sa kitchenette ni Raul Villamor. Ay gusto ning fried rice. Pigiling ko malamanon. Ay sakata ako nagtatagabawas ni na maluto. Sabi ko, kabanga lang kayan. Pero di ko pa matiyos. Tamagayuno si pakaluto kang biyon. Ay kabanga man niya ako kang biyon. Puros kabanga garo pigpaparahiling ko nga ni ang lalaw ni Raul. Baka niya ako nasusuyan na ni Sako. Tayo nga pag minaka ka niya digdiyo, pirmi nga baranga-banga ay. Pero grabe pagkakuripot niya kaniyong announcer na ini ay. Masisiram si luto. Pagkatapos ito pang itong talong na pinagkaganan ng sugok. Ay salamat na lang dyan kay Raul Villamor. Ano kung may gulay ka na naman dyan, hay. Bueno, may public service announcement digdi. Ini po, ini kaya kanabubuhay pa para antabay ko ini. In fact, nagdumampay ni Sarong, dinaran ako ning t-shirt, t-shirt po kang land bank. Taygo pa na siyang pamangkin na nagtatrabaho sa land bank sa Manila. Ay garo na taon na siyang t-shirt na di pa man ginamit. Pinagregalo sa kuya. Siya si Manay Irma Blasa. Yan. Inaapoy siya sa BRAD, ining Bicol Region Against Drugs, bilang Manay Erms. Ini po dara sa garo inatake sa puso garo o nagtalikod na sa kinaban. Sabi kan sa iyang pamilya, both mi pong ipaisi na ang labi kan sa kuyang ina na si Irma Manay Erms Blasa, yaon mo niya sa Mahar Funeral Homes, Bagong Bayan Norte, Naga City. Siya mabibilaran na puunda katong ngunya na Abril, Abril 28, so abot ngunyan. Ang lubong ni Manay Irma Blasa, gigibon sa Santo Niño Memorial Park, ngunya na aldaw, matapos lang ang banal na misa sa Our Lady of Prom Succor, Paris, Haring Kanaman, sa oras na alas 2 nin hapon. Ay palibasa ni po kaya mabibilaran luma sa may Bagong Bayan, ang haraning simban dyan ining Prom Succor, kataid lang kang kulping, duman sa mimisan alas 2, pagkatapos kan ilulubong na, ang nagpapaisiyo si Harold P. Blaza, ang aki po ka na nagadan. Yan. Kaya nagpaabot man kami ng pakiya, dumamay sa familia. Ilingon ta daw ang sa tuyang mga text messages si Jogol ay welcome Papa Bert, salamat sa mensahe, no arin kita ma-restaura naman. Araw mo daw ining si Jogol Velasco, may grupo kami kani kay bana si Tuyong na Salvador, yaon dyan sa kuyang Progress Home, si Fraki Pilayo, ay kay tumay pa po ning pandemya, sige ang karapi-kapi milang sa kuyang, nagpapansit kami, nagtitinapay, palipat-lipat kami dyan sa sentro. Ay ngunyan igwaning ning pandemya, sabi ko, paringalo na muna kita. Baka niya ako taramaan kita kani. Kaya inikutan na si Kagawad Jogol Velasco. Inipati, very generous. Halimbawa, ako nakukonsensyan ako, nag-alok man ako minsan, sabi ko niya ako, ma-snack man kita. Gusto ko ako naman bumayad, ako bigpaparpakakan. Kan ako mabut-but na, pambayad duman sa restaurant kang binayad mi, ang sabi ka tong waiter, dahil nang sir, tayo niya nagduman, kunwari nga nagduman sa CR,
ito pa lang, binayaran na sa kahira si bayad. Habo akong pabayaron. Kaya grabe ang utang na buot ko digdi ki. Tandaan nilo ang pangarang kaniya, mabuoto ni Kagawad Jogol Velasco. Kang Talisay, Santa Cruz. Ini pati ang pagkagwapo kani bantugan na maray dyan sa Walkers Club of Cathedral. Ta dikit-dikit may kaulay na chicks. Dikit-dikit pagkatapos mag-booking may kaulay na. Palibasa gwapo. Paki-shout out man po ang mga workers digdi sa harong mi sa Santa Lucia Magaraw ta nagdadarang po sinda ngunyan si Manoy Mayong Burnok Kiking and Tokwel. Si Jerome Arcilla po ini. Gusto mo sabihin, Jerome, taga ano ka? Taga Santa Lucia ka? Di mo aram na dyan ako nag-istambay sa Katukloy, Grace. Ayan ang tambayan mi. Sino si July Villamor nagluluto daning munggo sa kapritos na tilapia ta Biyernes sa Bagangaya. Si July Villamor. Saka po pala Papa Bert, good morning. Email po, yaon po ako digdi sa Kararayan, Paris. Nagdadangog sa imo, may pigpapatrabaho po kami. Kumusta po ang mga kaibanan ko digdi? Si Noel, Benny, Christy, si Loy, and siyempre ang kuraparo ko na si Father Tourds. Good morning, Father Tourds. Ang Tourds po sabihin kayan, Tordilla. Ayan. Ang mga Tordilla, bistado yan ng mga taga Calabanga. Ayan, Tordilla. Saka po palan pabol, nagpapaput lang si kaibanan ko digdi. Ano po daan tanging Bicol kang community pantry. Salamat po. So far na pa na din na napag-uulayan ang Bicol kaya na ay community pantry. Ang community kaya banwaan. Pag Bicol mo yan, lugar o banwaan. Actually, ang lugar, ipili yan. Ang sarong lugar, pwede mo apo doon na komunidad. Kung ito naman literal, ang pag-translate mo kang community, komunidad. Ang pantry naman, ang pantry kaya, ito yung mga kaaganan ka mga lutoon. Ang kataid kang parati sa harong, iyo ang kusina. Ang pantry man iba-ibang klase. Pag yaw ka duman sa Amerika, may mga mayayaman duman. Ang pantry, huna mo ko yan, magayon na kwarto yan, may mga aparador pa yan. Digdi naman sa tuya, o luma sa muya na lang, ang pantry sa muya, mga lawanit na baraak. Ang pantry sa mga bukid, yan mga kubo, yan mga harong na lang sa mga bukid na dengan ini mga pintuan, ralabot sa nanarong, ang salog, kuyan lang, daga. Ang pantry kayan, pag sabing pantry, kataid kang kusina, Tadyan ka nagkukul kayo itong mga ingredients, yung mga sugo, kung ano. Ang pantry kayan, lamisang gibo sa kawayan, no ang aning lanob, pipapararuluksuan pa ng mga ikos. Kaya gano'n niya ako, umayo pa yan ng Bicol. Kung ano yung pantry niyan, umayo pa ng Bicol kaya. Amigo, amiga, sige sana, apante. Sige sana, basta happy, tawa kita. Over 50, isipunta na kita maswerte. Kana abuta aidyan na adik. Sige sana, basta happy, tawa kita. Over 50, isipunta na kita maswerte. Kana abuta aidyan na adik. Di na kita magpangareklamo. Taaidan, di na mababago. Dapat permisan ng positibo. Pag nag-adik, mainlo sa payo. Sige sana, basta happy, tawa kita. Over 50, isipunta na kita maswerte. Tanaabot na aidad na adik. Kinmakulong akasukasuan. Di magalas, dalayo mabahoy kan. Paapulas o kaya ipapukag. Lang ray baga, lalo na pinsaranga. Hihihi.
Maramos lang sa kamagmurot, kaabuhay kunong malaka kalukot, kanos ka ang ukila ka turundot, maray pa magikit-ikit kalubot. Sige sana, basta happy, tawa kita over 50. Isipunta na kitang maswerte, na naabot na edad na adik. Pagliagi o pagbayli makaliliksi, di magsabing kurang na ta pwede ba? Maski baoy ka na to mga senior na, di mag-surrender ta kayang kaya pa. Sige sana, basta happy, tawa kita over 50. Isipunta na kita maswerte, na naabot na edad na adik. Para pagsik, maski over 50 na, importante, happy sana kita. Araw mo tanganing day kita ma-stress sa buhay ang buhay po niyang palibot ni mga factors na nagdataw ng stress sa mga Pilipino, sa mga tao. Dahil sa Pilipinas lang, dahil naguntukan sabi ko, nagmilyon nang yung kaso ng COVID. Pakatapos kung ano-ano pang problema, at may mga COVID na nintirong kinaban, kaban nilang Pilipinas, ay nakakairak man ang kamurugtakan luman sa New Delhi, India. Na yan, mayamano na sila dyan, pero sila po ang COVID duman itong haros pa na 3,000 katao ang nagagadan oroal daw. Pakatapos, dahil na maramang kung mariresolbiran, ligi naman sa Pilipinas, ang pagtubod naman, kita para aalok ning laban kan China. Pero ang sabi kan China, kami nga daiman, nagsisira lang sila duman. Kaya lang, kadang lang sa mga Pilipino, ang pagtubod kita para iiwal kan China. Ngunyan, tanganing kita magianan man ang pagmati, kakaulayin taman ng mga opisyal kan Amerika, paano nga ni boss, kung kami nga, kung tiradurun mi nga ni yung China, saka daklagun man kami, iriwalon man kami, anong marikayan, ay kita nga may agreement nga Amerika sa Pilipinas, masurug kami, kaming mga Amerikano. Talaga nga. Iyo, masurog kami. Ngirit-ngirit naman sa mga Pilipino. may kakampi pala nga kami ay. Kaya ano daw nga kung, sabi naman ka mga kritiko, ano daw nga digong kung lumabang ka, magpakatibay ka, maski kita daog, lumaban. Ika na daw boy manginutan dyan. Gusto mong sabi mo makikigira ka dyan, garadan ang mga Pilipino, may gadan mga Chinese. Pero ang hapot, nakuha mo si objective mo. Nakigira ka, nakigadanan ka, ang hapot, nakuha mo si West Philippine Sea, dae. Anong mangyari? Mayo, birilaran ka mga nagkagaradan, mayong kamutakan na desisyon. O yan sabi, masurog ang Amerika, pero kasubanggi, nagtaram sa Congress si Joe Biden, mga kapwa ko Amerikano, tandanin dun eh. Dai ako makikigira sa China saka sa Russia. Makikipagnegosyo na lang kita mapakaren sa tuyang buhay. Yan ang sa kuyang policy. Mayong gira sa China saka sa Russia. Yan. Urupakan. Pakigreet mo si Attorney Imelda de la Torre and Attorney Grace de la Torre. Una ako sa law office ninda. Nakasabi sa kong si Attorney Imelda na nagdadanguda siya sa imo. Dulutan mo ning sarong sunata. Ay, pabayaan mo ta, dudulutan ta yan. Mga de la Torre, ano yan? Agum yan ni Attorney de la Torre? Itong kulot na siyan agum. Pero ang agum kayo, bistado ko ay si Alisa family Kumiya. Dahil lang Kumiya, family friend ko yan. Hindi ako, arena at de la Torre ini. Attorney Imelda de la Torre and Attorney Grace de la Torre na nagantabay sa tuyang niyan. Salamat na lang sa indong pag-antabay. I was feeling so alone today, watching lovers as they passed my way. I could almost feel the love in the air, and I thought, is it there for me?
caught my eye. He was careful so that no one could hear as he whispered in my ear, go chase a moonbeam across a meadow and wrap a rainbow around your heart. Then find a bluebird to sing a love song, and Mother Nature will do her part. So I listened to the butterfly, and when I gave his advice a try, why, it wasn't very long till I found there was love all around for me. Now if you are all alone someday, watching happy lovers pass your way, just remember what he told me to do, and the same thing applies to you. Go chase a moonbeam across a meadow and wrap a rainbow around your heart. Then find a bluebird to sing a love song, and Mother Nature will do her part, and Mother Nature will do her part. I'm praying for rain in California, so the grapes can grow and they can make more wine. And I'm sitting in a honky in Chicago with a broken heart and a woman on my mind. I matched the man behind the bar for the jukebox, and the music takes me back to Tennessee. When they ask who's the fool in the corner crying, I say, a little old wine drinker me. I came here last week from down in Nashville, 'cause my baby left for Florida on a train. I thought I'd get a job and just forget her, but in Chicago a broken heart is still the same. I matched the man behind the bar for the jukebox, and the music takes me back to Tennessee. When they ask who's the fool in the corner crying, I say, a little old wine drinker me. I say, a little old wine drinker me. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka.
Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Toti ng Ragay. 37 years old. Cervix ay lagi nananakit po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung nananakit po na aking balakang. Halos hindi po ako kasama-sama makatayo, baka po nakaupo. Siguro po mga kurang-kurang po 1 year po ang naranasan pong nananakit. Ay tagang pagtik po taga cervix agad po ng Rice Coffee. 4 na po lang po naranasan po agad. Pag na po tagang gumagalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay mga kapagpatuloy po na ang Rice Coffee po tunay na kapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Babareta, wais at mura, surf Babareta. Ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Surf Bareta, mami ang kapartner mo laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, Surf Babareta, ang wais choice. Plemex na! Kawawang batay, lumo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Lifebuoy. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kanyo po, hindi po sa Malinaw, sa Libana. Kukuha po na nagtatasa rin po ang ang dugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka helo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. 36 minutos, makagi po ang alas 11 nin pag-aga. Ang tripilya Papa Bert o agawon managum na
pagmati manlugod an mapasatuya, pagbukas pasanakan tulak, kalinawan, piagaw tulos na day mahaluan. Yan. Sabi ni Gogo Balatasan, medyo mga patalinghagan sa mga tataramon tungkol sa tripilya. Si dating Kapitana Mayit Abukar, nag-abot pa lang nag-meeting kaming mga baska or senior citizens president kada barangay tungkol sa pag-payout kan mga social pensioner. Kaya may pa akong nalutong panira, sabi ni Mayit Abukar kan Baliwag Viejo sa Pinalabak. Papa Bert, ang pantry po ang gamit kan mga babae, sabi kang kay Banang Kudigdi sa GSOLGU Pili, headed by Ma'am Susan Navales Bernales and Ma'am Baby Rocco from Dan Paz. O ang pantry gamit kang babae, iba man to, kwen man to, may ito ning Y, ay may ning R, panty man yan. Ito kung community panty lang ipapanaw, ang masurusuan dyan, mga bigutihon. Ano nga yung pinapanaw? Panty da nga ya? Ay maya, surusuan na nga kita. Mga arugan na tataramon, may nagirumduman pati ko kayan. Tako ka to medyo pasuba, pero talagang kaipuan man, igo ba ganing mga Christmas, bagang inapon na Christmas gift na exchange gift, igo ako ning padangat kong amiga, kaya kaklose ko man, ang regalo ko sa iya itong mahalo na panty na pangsiksi. Aram mo baga, ang ibabagang mga underwear kang babae, basta sana panty na una mo, kwen lang, short. Ay sa kadadalan tayo mga pelikula, mga magazine, nailing tayong mga underwear kan mga Amerikana na pigpapanipis na intiro naros pa sana kuya ng maray. May sinuban ako kayo, actually pinagregaluhan ko, mahal nga ni ito ay, pinagregalo ko sa amiga kong magayon, kan buksana, pagkagay na po ako, uy hamag ka ngaya, itong regalo mo nga sa kuya, pigtisting ko, grabe ka talaga, ngaya grabe ka, ay takumalang yan tao, kukudunong takana sa kangaya, medyo kikimlatan takang yan, medyo patago, ano man niya ako, ito nga isinulot ko na, haros pa sa nangya, mayong tahob, haros pa sa nangaya, sagin-sagin lang may sulot, pero mas maripangiday na lang magsulot niya kato. Grabe ka ngaya. Pigbakalan mo nga ko kadto, ako pati ngaya, nanggigirabo kan magsalming na nga ko, nasulot ko. Pantinaros pa sa na mayong tinahuban, tagaro ngaya, manipiso ng maray, ang pagmati ko, nanggigirabo ako, asin ikatulos ang naisip ko na sana, mag-outing man nga kita, mag-jamming man nga kita. Grabe ang ngirit ko niya, purti pala ng epekto kayan hay. Pari pala narog kayan hay. Ay ang grabe, dumasa pag nagsasummer sa Amerika. Lalong-lalo na sa ining California, sa California baga, sanay sa mga ang babae duman, naka-short, mainit man kaya duman. Ay kung itong grabe ng init na kuyan, minsan nauso kay itong short na maong na baraba na, itong short na baraba na intiro ng garo torsido na sanang nakatakod duma sa tahaw. Nangingirit-ngirit pa yan ang mga Amerikana pag nagsusulot ng mga arukyan, di nasusupog, nangingirit-ngirit pa yan. Talagang, di magin man hilingon talaga, sa mga, lalong-lalo na sa mata kan mga lalaki. Pero man pag-abot na sa seryosong relasyon, ang mga Pilipino anggut na kayan. Gusto kong sa babae itong modest nga magbado, disente, bako itong haros ipahirling lang niya ang gabos. Kaya nga pinakamagin manggiraray niya ay ang babaeng Pilipina na intirong nakapalda, nakapantalo, nakasaya, intirong itinatago, bagong araw ka mga Amerikana, burukang-kang na ngaya dyan. Ay grabe yan na mga Amerikana. Mula nung ako'y nagumpisang maglakad, tila may kumpas ang bawat hakbang. Natutong sumayaw sa sariling paraan, sa bawat tugtog na alam. Hindi naman
bansa, ako'y nagmamayabang, kailan may hindi pa natanggihan. Mahusay magdala, tila napakagaan, sa hangin parang lumulutang. Maraming kapareha na sa akin at daan, pagkatapos ng tutok, nalilimutan. Ngunit nang makita siya sa sayawang ito, naglambot ang tuhod at naturete na pati pa ako. Panaginip kita, mahal na prinsesa, minsan sana'y makapareha. Ibibigay ko pati puso ko para lamang makasama ka. Makapareha ka, mahal na prinsesa. Dahan-dahang nilapitan ng dilag na ito at mapormang sineyaw sa gitna. Umikot ng umikot at nakakahilo, lahat ng tao'y tulala. Iisa ang kapareha sa buong magdamag, hindi ko siya mapagod at hindi matagtag, hindi ko maiwanan at di rin mabitawan. Tuloy-tuloy ang kapit hanggang sa mauwi na sa simbahan. Panaginip kita, mahal na prinsesa, minsan sana'y makapareha. Ibibigay ko pati puso ko para lamang makasama ka. Makapareha ka, mahal na prinsesa. Mula nung kami sa simbahan naglakad, magkasama na sa araw at gabi. May ilang mga supling na ngayoy nadagdag, na sumasayaw na rin sa tabi. Bagay na mga kanta kan na Apo Hiking Society, pero ang sabi kay Aninda kan nagkaulay kami kato ni Kuyan ni Jim Paredes sa airport, panaga kami kay ito. Ang problema mi nga sa Apo Hiking Society, dahil mi nga napangatamanan ang marketing aspect kang samuyang kanta. Basta lang nga kami nagparakaranta. Ano niya kung buto mo sabiyon? Ito baga ngayang maski dahil na nga kamo active, nag-i-income pakutaan na nga, kundi garong yan nalingawana. Yan nga ang garo kami itong typical sa nang magbarakada na nagpaparakaranta dahil mi nga na isip ang marketing aspect kang sa indang kanta. Pero pagiling ko, may nababakal pa mga CD kayo niyan. Kan magkaulay kami kato ni Jim Paredes sa airport, pasirin siya kayo sa Naga. Years before na na-involve siya sa controversy na itong nahiling baga si video niya na pinagniritan ka mga Pilipino. May dadanggun man kitang kanta, tara mo niyan na mainit pa ang kagadanan ni Victor Wood, ang mga sayang mga tagahanga, nagmumundo pa. Papakantaon ta si Victor Wood ning sarong Tagalog song, Kumusta Ka, Mahal. Hello. Hi. How are you? Okay ka ba? Kamusta na ang buhay mo? Sana'y maligaya ka. Mapalad ka o giliw ko, may nagmamahal sa'yo. Di tulad kong nagdurusa, buhat ng iwanan mo. Umiiyak ang puso ko at wala ng pag-asa. Kumakaba ang puso ko,
walang paalam, hanggang kailan maghihintay. Pag-ibig ko sa'yo'y walang hangganan, ngayon at kailanman. Hinahanap, tinatawag, bawat araw na magdaan. Halina, giliw ko, yakapin mo ako, mahal pa rin kita. Limutin na ang kahapon, may bukas pang naghintay. Pag-ibig ay mahalaga, na dapat lang pag-ingatan. Diyos lamang ang may alam kung saan ang hantungan. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Kamusta na ang buhay mo? Sana'y maligaya ka. Mapalad ka o giliw ko, may nagmamahal sa'yo. Di tulad kong nagdurusa, buhat ng iwanan mo. Umiiyak ang puso ko at wala ng pag-asa. Pag-ibig ko sa'yo'y walang hangganan, ngayon at kailanman. Hinahanap, tinatawag, bawat araw na magdaan. Halina, giliw ko, yakapin mo ako, mahal pa rin kita. Limutin na ang kahapon, may bukas pang naghintay. Pag-ibig ay mahalaga, na dapat lang. Basahon naman ang text message ni Ernie Verdadero. Sabi niya, gadana da si Architect Rudy Casillan. Ateneo Dinaga High School 66 kan Kiburak. Aram ko niya si Engineer Casillan. Taga dyan mananggad sa Kiburak sa may pamilyang Nopre. Pamilyang Malinisa. Taga roon agum ka ni alis sa pamilyang Malinisa. Sabi ni Ernie, gusto kayang magpasurog China 3.5 billion ang tao versus Philippines 100 million lang ang populasyon. Kung magrubo-rubo pala na mayong laban, kadakul-dakul pa ng inchik 3.5 billion. Si Rojo Aspe nagantabay, beautiful morning star agents ang pantry sa Naval Term Use naka-install sa gallery kang sa gali kang barko Banggirahan yan. Matibay siya. Banggiran pala niyan. Ang pantry da sa Bicol, Banggiran sabi ni Rojo Aspe. Sa muya man daw ang Banggiran, kagana ni mga baso sa kadulay. Hoy, nakanamit na kamaning tubig gali sa dulay, sa kasadaod. Ang mga lulamikad to, ang kagana ng tubig, dulay, na pag nag-inom ka, anong man ito maliputon, saka masiramon, lalong-lalo na itong daod, na pigdaang sa arugasang, pagka siram-siram ka na tubig. Diyos lamang.
Papa Bert, thanks sa ugmawon pong maray ining mga pag-iriba ko sa GSO dyan yan sa Pili, Pili LGU. Manunungod naman sa pantry na naging panty, sabi ni Dan Paz. Sabi ni Rodjo, banggiran pala niyan hay. Papa Bert, hain na po pala si Ben Turboriantaso sa kasi David Nopre, mga dati kong karibanan niya sa DWRN. Si David Nopre, yaw sa naman sa Runinda sa Kiburak, ini kaya na-stroke ini. Garo nga ni si Ben Turbo, pag-aaram ko, garo may mild stroke man, garo yaw siya dyan sa Dunya Clara Village. Good morning po. Here I am listening to your radio program, Alcalde sa Kusina. I sing along with your old music, and if I don't memorize the song anymore, I just hum along. Pag-uso kaya ka na videoke, kulang nalugod ang tumkong mga kanta. I know the tune, but di ko na buo ang lyrics. At 68, I still love music. Sabi kaning text sa tuya na di pinagsambitan sa iyang pangaran. Hi Papa Bert, kumusta mo kami digi sa Bacolod Street, Jimenez Park Subdivision, Haliang Key Lors. Sirman dyan mas si Salerma, si Vilo, Boyet and King, nagantabi man sa tuya. Good day, Papa Bert. Hi to my unika iha, Maria Cyril Caballero, and my uniko iho, Carlos Corlin Abilay, from Mama Ason Abilay. Inabot na kita nin oras para magyasuruayan sa Alcalde sa Kusina, Bert de los Martires po. Salamat kan sa indong pagantabay. Istanbul was Constantinople, now it's Istanbul, not Constantinople, been a long time.